Ayun mga kadyas, Panglao Tourist Information Office. Dito po pala mga kadyas. Dito yung ano mo, starting line mo. Yan, Balikasag Island, Virgin Island. So silipin natin. Welcome back mga ka-guys. So tayo sa sentro ng Panglao. Merong simbahan dito. Ito talaga yung sentro nila. So surpresa lang ako guys kasi nasa gilid lang pala yung seaport. Oh no! Ayun mga ka-guys, Panglao Tourist Information Office. Dito po pala mga ka-guys. Dito yung ano mo, starting line mo. Yan, Balikasag Island, Virgin Island. So silipin natin kung ano yung kaguluhan dito sa seaport patungong Virgin Island. So dito mismo guys, sa sentro ng Panglao. So sightseeing lang tayo dito mga kadyas. Dito mga kadyas, kita mo to or nakita nyo to. Yan, ito yung bridge na to papunta dito. Tsaka ito yung mga pump boat na pwedeng rerentahan mo papuntang Virgin Island. Yan, pasyal ko kayo mga kadyas. Sunod lang ha. Talaga tayo mga kadyas dito mismo sa seaport papuntang Virgin Island, yung controversial na island ngayon. So sa pagkakaalam ko wala nang on the spot na kainan doon. Pagpunta mo doon wala nang mga tindahan, so ligo ka na lang tapos sa picture taking yun na lang ang magagawa mo doon. So yan mga kadyas. Parang ganitong tulay sa Ronaldo. Pwede na ba kaya? Ito mga kadyas, sa gitna pala dito mga kadyas merong floating na ano, floating aisle bago ka sumampa doon sa mga pump boat na sasakyan mo puntang Virgin Island. Ayun mga kadyas. Ayun mga kadyas, parang comfy siya pag apakan mo. Parang bouncy na bouncy mga kadyas, oh. Sightseeing lang tayo mga kadyas. Oh no! Ginagawa natin dito. Hindi naman medyo malalim mga kadyas. Pwede kang lumangoy dyan, maligo. Oh no! Ayan. Ito yung mga sasakyan mo mga kadyas puntang Virgin Island. Sunod lang mga kadyas, sunod lang. So pwede kang makapunta dito, tingin-tingin lang. Yan. Dili din siya lahom no? Hindi kayo lahom no? Ha? Asa? Mga bangka, di kapat pa dito. Mo lagi dili pa kay lahom diri ba, no?
Mabaw man oh. Marapod kanina ko kay nindot. Nindot. Unique. Kani sa Boracay rin ni nani. Mo ba? Ang pwedeng tubig na lubog nipit ay nipis mo piwas. Hapon. Laro kay kuan taog. Asa? Kato? Mo to'y Virgin Island? Sandbar dito walay. Wala yun. So kanang mga island unsa man na? Mga private? Pwede maligo din no. So nindot to. Puti kayo. Sam to. Share ka daw. Ayun mga kajas. Umpisaan na ng picturean mga kajas. Haha. So yun mga kajas. Sa battery. Yung island na yun mga kajas. Parang maganda rin. Pero hindi daw yan yung Virgin Island. Kasi yung Virgin Island 1, 2, 3. sandbar yan siya. Wow! Pag lumilitaw na yan dyan, so hindi yan, ibang island yan. 1, 2, 3. Tatabangan? Ha? Tatabangan. Meron ding isang island doon mga kajas. Dili lang po na Hindi na lang kung anong Pila-pilang island yan. So nalaman ko lang. Ito. Yan, yung island na yan. Yan ang Panglao. Yan ang pinakasimpleng island na nalalaman ko mga kajas. Yan ang Panglao mga kajas. Ang island na nalalaman ko dito. Yan. See? See? Oh. Yan mga kajas. So hanggang dito na lang tayo mga kajas. Kung pwede nating Na yun. tawirin yung Virgin Island. Just keep on watching Just Vlog Once. Sunod lang. Saan makita? Bye now.